Hello! Welcome back sa ating vlog. Ngayon ay magluluto tayo guys ng may sabaw. Kasi malamig ngayon dito sa Baguio. Magluluto ako ng may sabaw. So, may zucchini tayo. Yan, lagyan ko ng tokwa, saka hipon, saka yung pang toppings natin na onion leeks. And then gagamitan ko ito. Yung sutanghon na vermicelli. Hindi. Sutanghon, oo. Vermicelli, saka ito. Lagyan ko ng sabaw niya ng ganyan. Nagpapakulo na ako ng tubig, guys. Pag kumulo na yon, madali na lang yon. Ilagay na lahat ng mga sangkap. O, diba? Pang madali ang luto at siguradong masarap. Ito guys ay first time kong gagawin o lulutuin. Kaya hindi ako expert dito. Lagyan na natin ng pampalasa. Ito yung samjang. Oh. Kung gusto nyo ng maanghang, lagyan nyo ng chili powder. Pwede rin. Yan. Kasi sunod-sunod na yan ilalagay. Tapos, isunod na natin itong mushroom. Meron akong enoki mushroom. Yan, ilalagay ko. Para lumasa na siya, ilagay ko na yung hipon. Tapos, tofu. Halo-haluin lang natin. Yan guys. Oh. Takpan ko muna para mas madaling kumulo. Dahil gusto ko ng mas maanghang, lagyan ko ng chili powder. Huwag masyado kasi yung isa kong anak ay ayaw niya ng maanghang. Lagay ko na rin guys itong zucchini. Yan o. Oh, ang sarap. Sarap na yan. Pagsabaw-sabaw tayo ngayon kasi malamig ang panahon. Oh. Ito na guys. O, pwede na yan. Tapos na ang ating niluluto guys. O, diba ang bilis? Kung nagmamadali ka at wala ka pang ulam at meron kang mga sangkap, pwede na yan. Patikman natin. Masarap. Tapos ilagay na natin itong onion leeks. Green onions. Ganyan. Charan! Wow! Tapos na! Pwede na tayong kumain. Halo-haluin at kakain na tayo. Sarap guys, oh. Sarap. Ang sarap humigop ng sabaw pag malamig ang panahon, di ba? Tama ba ako o hindi? Tama. Kakain na tayo. Look at this guys. Yan oh. Masarap ito lalo na kung mainit. Tapos maanghang-anghang para pawisan tayo. That's it guys. Kain tayo. Tapusin muna natin yung pagkain natin. Babalikan ko kayo mamaya. Papaalam na ako guys. Sa susunod ulit, maiksi na naman ang ating video ngayon. Bye-bye!
Sa ating mga bago-bago dyan, please like and share, subscribe. Sa susunod ulit, bye-bye. Ingat tayong lahat.